Kaya magandang hapon sa lahat muli at nasa highlight tayo ng coming election sa mga sumusubaybay nga pala sa atin maraming salamat sa inyo mga kumpadre at uh, ito yung channel na ito Pilgrimages of Grace tayo nagbibigay tip at pahayag sa mga kaligtasan ng Panginoon even sa mga malalalim na doktrina tulad ng Calvinistic Exposure nire-reveal na natin ang alam nyo na ang maling aral ng Calvinism and yet open tayo kasi channel ko to. Open pa rin ang channel na to na magbigay ng komento <coughs> when it comes sa politics kasi nga ang channel na to not only for grace promotion tiyo politics itong channel so mayroon kaming right na talakayin kung anong nangyayari sa bansa natin especially sa kaming na eleksyon na to mainit na naman ang Marcelo mainit ang Marcos is not a hero. Ano bang kinalaman ng martial law noong 1972 at Marcos is not a hero sa 2022 na darating na halalan? Ano yan eh? Paulit-ulit, halos 40 years ng kahibangan ng mga tao na to. So, <coughs> ngayon, dahil lahat tayo, pinanganak ako sa nung taong 1976 so natawa ko nung panahon ng Marcialona and then dahil natigil ang Marcialo 1981 officially and legally natigil 1981 na dismantled ni Marcos yan after yata yung pagdating ng Pope pagbisita so kahit pinapalabas ng media ng, ng Marcialo nag-end 1986 hindi to yan from 1981 parang upwards tapos na ang martial hindi na military rule kaya nga nagrally na kayo balaya ng bansa kaso dahil si Marcos pa rin ang nakaupo <coughs> kinakonsider ng dilawan niya na martial law pa rin ngayon dalawang sides sa ating ikwento itong naranasan ng mga tao ng martial at naranasan ng ibang tao ng Marcelo kasi iba-iba tayo ng karanasan. Pero iparanas ko sa inyo kung ano ang naranasan ko nung panahon ng Marcelo ng aming kabataan. Ilagay na natin hanggang 1986 sa panahon ni Marcos kahit na hindi na yan Marcelo. Ilagay natin from 1986 ng stop dyan. Ito ang aking karanasan sa panahon ng sinasabi nila si President Marcos ang presidente at ang military, ang pinakamasamang military sa buong Asia, ang military ni Marcos sa kanyang pamumuno. Yun ang papalabasin eh, ng mga ano eh, human rights violators eh. si <coughs> Yun ang pinapalabas <coughs> ng mga taong kalaban ni Marcos. Na si Marcos masama at ang military niya, walang disiplina, mga swail na mga sundalo, mga alam nyo, mga abusers of human rights. <laughs> so, nung panahon ng aming kabataan, kasi ang bahay namin doon, dyan na kami nakatira sa isang gay, harap pa ng gate na isang mayor. Yung mayor mismo sa lugar namin. Yung harap ng gate niya, kasi ang bahay ng mayor namin, hindi naman sa subdivision, isang compound nun na sa tagiliran, squatters area. Ang Harapan compound, doon kami nakatira sa compound. Mismo sa bahay ng sa Harapan ng bahay ng mayor. So, nung bata kami, i-share ko sa inyo ang ah, kaming karanasan from 1986 below. Naalala ko 'yan. Nung bata kami, every time makakarinig kami ng mga helicopter. Takbuhan agad kami kasi yung ano 'yan, yung helicopter na 'yan pupunta yan doon sa isang maligwin na lugar yung mga damuhan ngayon isa na siyang subdivision pupunta yan doon takbuhan kami mga bata and then pagtakbo ng mga helikopter, paglipad na papunta roon, hindi naman talaga helikopter bababa hindi siya bababa ang helicopter makikita namin dahil bata pa kami nakatingin kami siguro ang taas ng helikopter, taas lang ng dalawang saging na puno ihulog nila yung bangkay ihuhulog nilang bangkay nakikita namin tao eh. kasi may isip na kami nun eh Inuhulog nila yung mga bangkay kung isan dalawa isa dalawa isa <coughs> yan ang amin nakikita lagi Isang so bangkay na yan lagi namin naririnig na ano yan in PA rebuild day yan ano yan eh randomly every time dalunan na naalala ko dati parang sabato o minsan mga walang pasok most of it, mga walang pasok yan ang gawain namin nung bata pa kami basta tumunog ang helikopter punta agad kami doon sa lugar tinatakbo lang namin kasi malapit nga lang naman doon sa amin yuhulog doon ang bangkay na, ng rebelde, ng impi, siyempre nakikita namin yan So dahil araw-araw, buwan-buwan, or moment by moment, yun ang nakikita namin. Hindi kami natatakot. Kasi nasanay na kaming ganun eh. Kapag nasanay ka kasi sa isang bagay, hindi siya first time, parang naging traditional na, na, na wala ng takot mo. Kasi pumupunta kami roon, saksihan namin, mga bata kami. So ang nangyari naisip namin na kalaban ng gobyerno to nung bata pa kami. Pero siyempre, dahil bata kami, wala na mga focus namin sa ganyan. Ang isipan namin noon, maglaro, manghuli ng grasshopper, tipaklong. Yun lang talaga, wala na. pag ng bahay, yung tipaklong na nahuli namin, nilalagyan namin ng ginigisa namin sa, <laughs> sa mantika, ginagawa namin ulam, lagyan namin ng bitsin, sarap. <laughs> May patis Ganon yan And then Ang pinakamagandang naranasan namin Sa panahon na ito Nung kapatid ko na Marshal Lua ata yun In 1881. Yung mama ko buntis At mga anak na yun Dumabas gabi yun eh Kasama yung papa ko Naalala ko Inawakan ako ng papa Ng tatay ko dati Sa kamay yung nanay ko naman, naglalakad kami sa daan. Kasi nga, naghahanap kami ng tricycle. Bira dumaan ang tricycle dati. Kung kailang ang tricycle, yung bata pa ko, ang nakikita namin lagi, mga private, ano? So, nag kami kasi nga, ihatid ang nanay doon sa ospital, mga nganak. Nadaanan kami ng sundalo, isang, alam mo mga sundalo dati, na may mga, may mayroon silang sasakyan na naka-open bumaba yung isang sundalo sabi bakit daw gabi na doon pa kami sa daan naglalakad curfew eh curfew so sabi ng papa ko nalala ko na mga anak yung misis niya nanay ko kailangan may isa punta sa ospital alam mo bang ba naghati doon sa nanay ko mga militar so yung sundalo may tinawagan niya at ang back up pagdating noon may merong cab na dumating sumaka yung nanay ko at tatay ko ako pumunta kami doon sa ospital hinatid kami doon yun <laughs> <coughs> <coughs> ang aming karanasan ngayon naisip ko nung matanda na ako ito bang sinasabi nilang sundalo na abusers of human rights hindi naman yata itong kasi yung naranasan ko ganun eh inyate kami sa hospital tapos ako naman hindi naman ang token pa naman ako noon pagkalipas lang yata ng isang araw umuwi ako inyate ako sumama ako kay papa kay eh, umuwi ng bahay kasi nga hindi mahilig ako sa tulog naantok ako sa hospital so hanggang nakapanganak yung mama, nanay ko yun ang naranasan ko sa Marcelo. Ngayon, meron pa isa. Kah dahil ang bahay namin, andon lang naman sa harap ng mayor, sa gate, sa labas. Mismo ang gate mismo, doon sa harap, doon ang bahay namin. <coughs> pag may gera, kami ang unang makakarinig kami ng putukan. Bang, bang, bang! per per bang! Prr, prr, bang, bang, bang! Takuhan! E kami naman, pag nakarinig kami, tapa lang kami, tapos pag nawala nang ano, mamawala na yung putukan, Pupunta kami doon sa kabila, doon kami dadaan sa compound namin. Papunta kami doon sa Oxy Bakery. Ginagawa naming refuge 'yan pag may barilan. At siyempre, naisip namin, ako, bata pa, sabi ko, I'm PE na naman to. Si Mayor na naman siguro kalapan. Baka i-hostage na naman si Mayor, baka lumaban. Kasi ganun eh. Mayroon akong kapatid na panganay, <coughs> nagkabarilan doon, natandaan ko mga last days ng hapon, ane ah, ng umaga, nagkaroon ng putukan. Yung kapitbahay namin na bata pa, nandoon sa daan, tumatakbo, umiiyak. Yung kapatid ko na panganay, tumakbo, kinuha niya yung bata, tsaka pinauwi sa bahay. Kasi nga kapitbahay nga namin yun. Eh. Yun ang naranasan namin, nung Marcelo, tsaka yung military, normal na sa amin noon dahil ang bahay namin nasa harap lang ng mayor normal na ako makakita ng tangke machine gun caliber 14 ano yung tawag yan basta nakita ko rati, ang, uh, dati yung bala ang haba bumaba yung sundalo sa tangke tapos yung bala sobrang haba hanggang doon sa tangke machine gun ang tawag ng lalaki ng bala naalala ko yan sa panahon ni Marcos. Tapos, may mga sundalo, kung minsan, pag nagkataon, malakal kami, bata diba? pa kami, ang mga sundalo, umaapir sa amin. Appear! Appear! Sundalo eh. So, yun ang karanasan ko nung panahon, na sinasabi nilang dark moments daw ng military abusers of human rights. Pero sa akin, hindi ko namin naranasan yan, kasi nga, kaming mga nasa negros occidental, majority sa amin, mga law-abiding citizen, kasi kaya nga dito wala kang maibalita na sa Negros Occidental meron na naman ganito wala eh kasi dito tahimik na lugar ito hindi ito pag sinabi ng government nagfa-follow kami although hindi naman lahat pero majority mga law abiding citizens so doon ko na realize nung dumating ng panahon na nakaroon ako ng isip yung sinasabi nito na ang mga military abusers of human rights Depende yan kung anong status mo sa buhay. Kasi kung law-abiding citizen ka naman, at hindi ka naman pasaway talaga, hindi ka makarana sa kalupitan siguro ng sundalo. di ba? Diba? Masiguro sa Manila kasi sinabi na ng Presidente Marcos yan noon dati na ganito, bawal ganito, gina nagpapasaway pa rin kayo. Kaya siguro pag nahuli kayo ng military, may, na, may naaabuso. Pero kayong mga anti Law, anti-Marcos, kung ano ang naranasan nyo nung panahon ng martial law, huwag nyong ipadama sa amin na dapat ito rin ang aming damdamin at dapat magiging major sin major ano major feelings dahil yun ang naranasan mo dapat ito rin ang maranasan namin even sa emosyon na lang dapat kung nagalit kayo sa Marcos dapat kami magalit din karanasan nyo yan eh hindi mo siya pwedeng ipilit sa akin na dapat ito din ang iba tayo ng karanasan kaya wala tayong pilitan iba-iba tayo ng nadaanan sa buhay sa panahon ng Marcelo tahimik brad, believe me kaming kabataan noon sa panahon ng 1986 below wala kaming ginawa ano lang maglaro walang panganib sobrang tahimik tapos halimbawa may mga citizen dyan nag-away suntukan lang yan may nag-away wala kang makita na netizen nung panahon namin na mayroong katalim, mayroong baril ano lang ang suntukan kaya pag suntukan tuminsan pag talo ka na pupulot ka ng batong lagi ba diba? batuhin mo pero parang hindi yung issue dati yung bato. Importante, wag yung patalim. Pagdating ng military, pag nagpagsuntukan ka, sabihin ng military, o ano? Sasabihin ng dalawang nagsusuntukan na, sir, ano lang to sir? Papawis lang to sir, kung may exercise lang to. O sabi ng sundalo, okay. Tapusin nyo na yan, alis na kami. <laughs> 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 diba? Kapag nahuli ka noon, sabi ng tatay ko, <laughs> Nung buhay pang tatay. Sabi ko, tay, alimbawa, pag nahuli ka ng militar, police na lumabag ka sa korpyo, ano bang ginagawa talaga sa lumalabag sa korpyo? Tinotorture ba? Tinatanggalan ng kamay? Sabi ng tatay ko, hindi. Doon ka sa barracks, linisin mong kanilang Maglinis ka ng bakuran, tanggalin mo mga damo, tapos pakakainin ka, aalis ka na. Yun lang. So, ibig sabihin, kung MPA ka noon at rebelde ka, iba ang mararanasan mo sa Marshalo. It's either papatayin ka or it's either sasaktan ka ng sundalo. Diba? Ganun lang yan eh. So, iba-iba tayo ng karanasan. So walang pilitan. Kung ito ang kwento ng isang tao sa buhay nung panahon ng 1986 below, yun ang kwento niya. Huwag niyong ipilit sa kanya na dapat magalit ka sa Marcelo. Dapat magalit ka ka Marcos. Kasi ako, lumaban sa gobyerno. Paglaban namin sa gobyerno, nakipag-gira kami, gumamit kami ng pistol. And then, natalo kami nahuli kami ng pulis, ikinilong kami, biktima ba kami? So kami, magngal-ngal ngayon na uh, human rights, human rights, wala kayong human rights dapat. Kasi nga lumaban sa gobyerno eh, di ba? So nawa ay maintindihan natin ng bawat isa sa atin may karanasan about sa Marisalong. Walang pilitan, okay? Kung anong karanasan mo, suluhin mo yan kung anong karanasan ko akin to ganun din sa kanya huwag mong ipilit na Marcos is not a hero uh, never again to Marcelo never again to Marcos wala na yan hindi na uubra ang propaganda na yan 30 years niyong ginamit lahat ng pwersa ng dilawan sa never never again walang nangyari kasi hindi kayo nilabanan ng Marcos ang Marcos lumaban sa korte. So kahit anong never again, panalo si Aimee, panalo si Bongbong sa pagkasinador, panalo si Bongbong sa pagkabisi presidente, dinaya nyo lang kasi nga trabaho nyo yan. And then ngayon si Bongbong pinakamalakas na kandidato kaya wag ka magsabi na never again, never again. Sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, pinaka the best candidate ang kanyang kalaban sobrang mga bata pa walang ano pa kulang pa hilaw na hilaw nagmamadali kahit alam nilang sila ay sobrang hilaw dito tayo kay BBM presidente natin yan to God be the glory Allah.